Hallelujah. Good morning everyone, ito po ang inyong lingkod, si Pastor Wilcamia po mula po dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada para po sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos ngayon pong umaga, welcome po sa Tinig ng Pag-asa Sana po ay nasa mabuti kayong kaya kalagayan mga minamahal na mga kapatid kung ako po ang inyong tatanungin Sa awa po naman ng Panginoon ay nasa mabuti po akong kalagayan at uh, nasa kalusugan sa umaga pong ito, welcome po muli sa isang pagkakataon ng pagbubulay-bulay at pag-aaral ng mga katotohanan mula po sa salita ng Diyos. Mga minamahal na mga kapatid, if there is one thing that is so precious na ipinagkaloob ng Diyos sa bawat isa sa atin. Hindi po yung buhay, eh, hindi po ba? Hindi po yung kayamanan, hindi po yung mga bagay na nakikita ng ating mga mata sa paligid. Hindi po yung mga pinagkatiwalang mahal sa buhay. I guess the most precious commodity na ipinagkaloob sa atin ng Diyos ay oras. Kasi po, ano man ang kalagayan ng buhay natin ngayon, tayo man ay naandoon sa pinaka pinakarurok ng ating tagumpay. Kung wala ka ng oras, wala na pong silbi ang lahat ng mga bagay. Hindi po ba? Sabi nga po ng Biblia, makamit man ng tao ang lahat ng bagay sa sanlibutan ito kung ipapahamak naman ng kanyang kaluluwa, ano naman ng lahat ng ito. So in the same way, makamit mo man ang lahat ng bagay sa mundong ito kung wala ka ng oras, ano pang silbi nun? Hindi po ba? Kaya mahalaga po na aralin po natin ito. Ito po yung tinatawag na bahagi ng Christian stewardship. Bahagi po ito ng pagkakatiwalang kristyano. At ang aking pong tinutukoy ay ang mahusay na paggamit ng oras. Yung tinatawag na proper use of time or time management. So, ito po mga kapatid ay maaaring hindi nakaka-interes sa marami na pag-aralan. At uh, yan ba naman, Pastor, kailangan mo pang i-discuss sa tinig ng pag-asa? Palagi ko po kailangan ito kasi po, Maging ang inyong lingkod, ako po ay may struggle tungkol sa bagay na ito. Ako po mga kapatid, yung tao na kapag naisip ko po ang isang bagay at nailagay ko po yung aking attention doon, talaga pong halos uubusin noon yung oras ko at uh, ide-devote ko yung panahon, yung resources sa bagay na yon. Kaya po, delikado po akong magkakabisyo eh kasi pag nagkaroon ako ng bisyo may, may entice ako nito. Ano po? Uh, ibig sabihin, ma, maiinganyo ako nito ng lubusan. At uh, mauubos ang oras ko doon sa bisyong yon. One time, niyaga, niyaga, niyakag ako ng aking mga anak na na mag-game, mag-computer game. Mag game. Sabi nila, tatay, bakit ayaw mo mag-computer game? Nung araw naman, alam namin, ano, naglalaro ka ng computer game. Yung mga kotse-kotse, yung karera ng kotse, yung mga gano'n na po yung yung boxing boxing ano ba tawag doon uh Tekken no naglalaro rin kami nung araw noon pero mga kapatid na isip ko kapag naupo ako doon that will be a waste of time anything that will uh, get my attention basically consume most of my time kaya hindi ko na po kinahiligan yan alam niya minsan nahook din ako sa Korean novela alam mo yung Jewel in the Palace kami pong mag-asawa tila hunog, mahigit yata isandaang CD yun eh, no? Mahigit isandaang CD. Pinanood namin yung mag yun. Kasi nung araw, wala pa naman hong, uh, ano tawag doon? Wala pa hong internet noon eh. CD pa lang, eh, sinasaksak ninyo sa, sa, CD player, pinapanood. Inuumaga ho kami ng, kami ng misis ko sa pananood ng Jewel in the Palace noon, nung araw, no? Nahook kami doon, at <laughs> isipin niya, papasok na yung anak namin sa, sa eskwelahan kinabukasan ni eh. antok na antok kami kasi hindi kami nakakaluto pa kasi nahook nga kami doon sa bagay na yon nakuha niyo po yung pinupunto ko marami pong mga tao na na huhook sa isang bagay na nagiging cause ng sunod-sunod na problema ng buhay dahil hindi natin na-manage ng maayos ang ating oras. So gusto ko pong simulan ang ating pag-aaral ngayon sa isang talata. Sabi po ng talata ng Ephesians 5:16. Make the most of every opportunity in these evil days. Sa ibang translation, uh, redeem the time o uh, ang tawag doon uh, uh, we must uh, redeem the time for the days are evil. Ano po? Make the most of every opportunity. Mahalaga po mga kapatid ang pag-unawa sa mga talatang ito na atin pong pag-aaralan. Paalala ito ni Apostol Pablo na samantalahin natin ang lahat ng bagay sa paggawa ng mabuti, sa paggawa ng ayon sa kalooban ng Diyos at huwag sanang masayang ang mga bagay na ito sa mga bagay na pansarili lang at sa mga bagay na gusto nating gawin. Tandaan po natin, tayo po'y nilikha ng Diyos sa pangunahing layunin na tayo maging kawangis ng kanyang anak. At ang pagiging kawangis ng kanyang anak ay bahagi tayo sa responsibilidad. Ito po yung tinatawag na sanctification. Pag tayo po ay na, na, born again, ah, no? I would like to use that term, tayo po ay na redeem na ng Panginoon at tayo po ay napatawad na, na justify na at na nasa na sa sa pamilya ng Diyos through our faith in in his son, Then the next uh, move that we need to do in in with the help of the Holy Spirit is to live righteously in in the Lord. At ito po mga kapatid ang atin pong dapat ginagawa bilang mga mana ng palataya. Namumuhay po tayo na ang buhay natin ay ayon sa kagustuhan ng Diyos. Kaya dahil doon, ang bawat minuto ay mahalaga na. Mahalaga na ang mga oras na dapat nating gawin ng may pagkakatiwala sa Diyos dahil tayo kanyang katiwala ng ating mga oras. Naniniwala po ba kayo na tayo stewards of our time? Alam niyo po mga kapatid, ang sabi, ang oras daw ay parang isang maleta. Time is like a baggage. Nakakapagtaka, bakit yung ibang mga tao nakakapag-impake ng maraming mga bagay sa kanilang maleta kumpara sa iyo. Hindi po ba? Alam niyo po mga kapatid, kahit magkasubukan tayo eh, magbigyan tayo ng tigiti isang maleta tapos mag tayo ng mga bagay na gusto nating ilagay doon. At kapag sinuri na ang laman ng mga maleta, isa-isang pinagbubuksan, mapapansin niyo minsan, magtataka ka, paano na pagkasya nung isang taong yon ang napakaraming bagay na yon sa maleta. At bakit ikaw parang tingin mo ko konti lang yung naging laman ng iyong maleta? So ito po mga kapatid ay isang pagpalaisipan on how we can manage the time na pare parehas lang namang ibinibigay sa bawat isa sa atin. Meron lang naman po tayong 24 hours. Kayo po na nakikinig sa akin ngayon, kahit na anong edad mo, kapag pinaraos ka pa ng Diyos hanggang mamayang gabi, hanggang bukas ng umaga, is, ibig pong sabihin yan, para paras tayong may oportunidad ng isang, or, isang araw pa. Amen po ba? So make the most of every opportunity, yun po ang sabi ng banal na kasulatan. Now, siguro po sa pagsisimula, let us define what is time. Ano po? I-define po natin, ano po ba ang meaning sa dictionary ng time. No, The dictionary defines time in four ways. Napo Ngayon po, siguro maganda tanungin ko muna kayo. Hindi ko naman kayo pasasagutin. Na, no? Hindi naman kayo makakasagot. Pero sa inyo mga pag-iisip, how will you define time? Anong definition niyo ng oras? So sa dictionary, merong apat. Four ways na define ang time. Una, yung letter A, the general idea. Ito po yung general idea. Uh, the general idea relation or fact of continuous or successive existence, infinite duration or its measure. That is how the dictionary define time. Yung general idea, that is time, relation or fact or continuous successive existence. Yun ang time. Di ba, madalas ka binabanggit, pag oras mo na, oras mo na. So, ano pong dinidefine doon? Kapag sinabing oras mo na, that is the end of your time. no? Katapusan na ng oras mo. Yan. Sumuko ka na, oras mo na. So, di ba, yun yun. That is how they define time. the uh, In relation or fact of continuous or successive existence. Letter B, a definite portion or duration or a moment or a period or a season. Ayan. Ngayon po mga kapatid, dito sa Canada ay planting time. Ayan. Time for planting. Merong time, di ba, yung binabanggit po no sa Ecclesiastes. Yun yun, mga panahon yun, di po ba? Season, ang tawag doon. Oras, no? May oras ng pagsilang, may oras ng kamatayan, may oras ng pagsasabog ng bato, may panahon ng pagtitipon ng bato, may panahon ng pagtatani, may panahon ng pag-aadi, etc., etc., etc. That is time. That is the definition. Another definition, letter uh, C, a considerable period marked off by some special characteristic or era. Po, alimbawa, uh, yung time ni David. Ayan. So, meaning, generation ni David, yung panahon ni David, yung time ni Josue, o the Old Testament time. Ayan. So, time yon era yon or or special uh, characteristic, or special time. yan. Time ika ng, ng millennial. yan. Ngayon, ho. Ito yung time ng pandemic o panahon ng pandemic. Yan. So, yun din po yun. Doon po dinidefine. Kaya pag sinabi pong time, it doesn't necessarily mean na lang yung ticking of the clock. Ayun po how the dictionary define time. Letter D, the portion of duration allotted to some specific purpose. Ayan. So, ibig sabihin, yung uh, time kung saan, uh, time na ang definition ay portion na inialat para sa isang espesifikong layunin. Uh, as that allotted to human life or any particular life. Uh, misa magtataka tayo. Bakit ang lamok? No, ang lamok ilang ay uh, uh, yung paro-paro. ilang minuto, ilang araw lang huya tayo eh. ni. misa no, 11 days lang yata yun. O merong nabubuhay ng 24 hours lang na mga hayop o yung mga insekto. Merong ganon. Meron naman nabubuhay ng napakahabang panahon no? Yung whale, mahaba rin ho ang buhay niyang whale. Eh. Alam niyo po ba na ang ano daw, ang elepante? Ang elepante raw po ay apat na ano, apat na cycle ng uh, ano ba 'yon, ng ng baboy. Oh, ang baboy daw po ay mabilis manganak eh. Pero ang elepante, apat na ulit ng cycle ng baboy. Kaya yung elepante matagal magbuntis. Ano po? Kaya mahaba rin naman ang ang taon ang buhay ng elepante dahil malaki siya eh, no anyway, anyways wala po yata sa palakyan pero ang point ko po na siguro na intindihan niyo yung allotted human life that is called time ayan so sa apat na uh, definition na niya ng dictionary about time siguro na na natin ko nung ating pinag-uusapan We are not just discussing the clock or every tick of the clock kundi it also speaks of a generation, the time span of life, uh, o kaya yung specific moment of period or season, etc., etc. Now, we will go now to some of the misconception about time. Ayan, so may mga misconception po sa tungkol sa time eh. Now, let me start by giving a statement and ask you what are uh, what is wrong rather what is wrong with the statement uh, so sa inyo po pag-isipan ninyo ano ang mali sa statement na ito what is wrong with this statement simulan po natin una where has the time gone narinig nyo na po ba yan where has the time gone saan napunta ang oras Napakabilis naman ng oras. Di ba Yung may mga ganon? Ano po ang mali statement na yun? Uh, totoo ba na bumibilis ang oras? <laughs> totoo ba na tumutuli ng oras? No? Uh, misan, akala natin, ako napakabilis naman ng araw ngayon. Pero in reality, time, uh, time does not depart the scene. Pero, oh, ano ba naman yan? Kanina, alas 8 lang ngayon, alas 10 na. Na para bang Dumaan ang oras ng napakabilis kaya ang tanong natin, where has the time gone? Now ano ang mali sa statement na 'yan? Ang mali sa statement na 'yan ay hindi ang oras ay naging mabilis. Dahil hindi naman nangyayari talaga 'yon. Hindi naman pwedeng, uh, bigla na lang tumulin. No, o nakisap mata ka lang, biglang lumampas na 'yung oras, nag time lapse. Alam niyo po ba 'yung mga video na nagta-time lapse? No, ako po uh, nag nag-vlog po ako eh. Minsan po kapag naglalakbay po kami at nagbebiyahe, ibinibideo ko po yung daan para hindi mainip yung mga nanonood sa akin, tina-timelapse ko po. Ibig sabihin, pinabibilis ko po yung video. Tina-times 500 ko po. Pag times 500 yung speed, ako po, napakatulin po nun. Kaya, nag, uh, uh, nakakarating agad doon sa pupuntahan. Hindi naiinip yung viewer. Pero ang tanong, nagagawa ba natin sa katotohanan nyo na pabilisin ang oras? No. Does time depart the sin? Hasn't it simply passed at the rate that it always has while we accomplish far less than we should? Minsan po nasasabi natin yung statement na yan kasi meron pa tayong gustong gawin, kulang na tayo ng oras. O marahil ang dami natin gustong gawin na wala na tayong oras. Minsan nga meron tayong gustong tapusin pero matanda na tayo para tapusin. Sumusuko na lang tayo, sabihin natin, Where has the time goes? Di po ba? O oh, where has the time gone? Perhaps this phrase should read, How could I have planned so poorly and have left so much to be done in so little time? Mas okay po yun. Pero madalas narinig natin, Ano ba yan? Sa napunta ang oras? Ba't napakabilis? Ang dami ko pang gagawin. Huwag niyo akong istorbo yun. Ang dami ko pang gagawin. Di ba? Wala na akong time. Ayan. At saka yung pangalawa nga po, yung letter B, how, o how time flies. Ayan. How time flies. Ang bilis lumipad. We mean that we have not accomplished the results expected within the time available. Yan pong ibig sabihin ng statement na yan. Yung man tipong sa sobrang bilis nito na ka. No? Naranasan niyo na po bang magtrabaho sa sa yung line work, yung na, line na ano tawag? paano ba tawag? Doon? Yung sunod-sunod yung ginagawa niyo. No, ako po nag-work sa isang manufacturing company, sa drug manufacturing company. Meron pong uh, ano tawag doon, labeling machine. Yung po, eh. merong labeling machine na nagle-label po yung yung machine na yon ng mga bote. E automatic po yun. Pag po sa labeling machine, labeled na po yun. E, yung mga nagpapak nun, hindi maganda o gaga kung paano po. May lalagay sa karton. Pag lagay sa karton, lalagyan mo ng mga liplets, tapos lalagay mo sa, sa kahon. Sobrang bilis na po. At minsan, no, tambak-tambak ka na, wala nang oras, tambak-tambak ka na, hindi kailangan mo tapusin. Sa, sabihin mo, how time flies. Ayan. Letter C, time will take care of it. Have you heard of this? No, itong statement na ito. Anong mali dito sa statement na ito? Time will take care of it. Gaano karami mga tao sa pagwawalang bahala sa mga problema ng buhay ay lalong lumaki ang problema sa paniniwala na susolusyonan ito ng panahon. Gaya na lang, halimbawa, kung nakikinig ka sa akin ngayon, may problema ka sa relationship, may problema ka relationship sa mga taong mahal mo sa buhay. May problema ka sa relationship sa magulang mo, sa nanay mo, sa tatay mo, sa kapatid mo. Tapos sasabihin mo, oh, hayaan mo na yan. Hayaan mo ng panahon ang lumutas niyan. Malulutas din yan. So, sa tingin nyo kaya, time will take care of it? E paano kung bukas eh, wala ka na? Paano kung bukas eh, wala na yung nanay mo? Paano kung bukas eh, kunin na, yung, kunin na, is, kunin na yung isa sa inyo? So, will time or did time really take care of it? So, time is not an active force. No po? Time is not an active force. What you mean to say is that the condition will rectify itself given adequate time. That is what it meant. But the reality, ang mali dyan, time will not take care all of what we expect that time will care of. Tama ba yung English ko? Bahala na kayo kung naintindihan nyo. No, hindi lahat ng bagay ay kayang solusyonan ng panahon. So, sunod po letter D. I just don't have the time. Ayan. So, marami siguro kayo narinig niyan. O, madalas tayo ganyan din eh. Katwiran natin yan eh. I just don't have the time. Ba't hindi mo nagawa? I don't have the time. Ba't hindi mo na-accomplish? Ba't hindi mo ito naipasa? Ba't hindi mo ito natapos? I just don't have the time. Mga kapatid, ang realidad, gaya ng binanggit ko kanina, katulad po ng baggage na bagahe. Bakit yung iba nakapag-iimpake ng marami? Ikaw, hindi. Bakit yung iba nakaka-accomplish? Ikaw, hindi. Siguro po ang usaping ito papasok do sa katotohanan na talagang minsan merong mga taong marunong mag-manage ng time. Kasi ang realidad mga kapatid, we all have the same amount of time allotted to us. 168 hours per week. Pare-parehas yan. Ano po? We all have the same amount of time allotted. Bakit yung iba yung yung isang buong linggo nila naging very productive, ikaw walang nagawa? Bakit yung iba yung isang buong linggo nila, ang dami nilang na-full naging fulfillment, ikaw wala. Bakit yung isang linggo nila kumita, ikaw wala, nga nga. Bakit yung isang linggo nila naging productive, ikaw hindi? Kasi nga, ang katwiran, I just don't have the time. Totoo ba yun? So, anong mali dyan? Ang mali dyan, mga kapatid, hindi naman totoo na wala kang oras. Ang totoo, mali lang ang gamit mo sa oras. So, what we should say is that the proposal is not sufficiently important in our priorities to warrant taking time for it. Yun ang totoo. Ang totoo, hindi natin kinukonsider na yung ginagawa ng iba ay importante kaya sa halip na gayahin natin, gawin natin para maging produktibo, hindi natin ginagawa. Ang katwiran nga ng marami, eh hindi na baling tamad, hindi naman pagod. <laughs> hindi po ba? Hindi na baling tamad, hindi naman pagod. So we always make time for the things that are most important to us. Kaya it is a matter of priority. Minsan, mga kapatid, yung prioridad mo ay hindi proper use of time. Nakuha niyo po mga kapatid. Iba-iba po tayo ng kinalakihan, iba-iba tayo ng kultura, iba-iba tayo ng pamilyang, pamilyang kinalakihan, kaya iba-iba rin tayo ng paraan ng paggamit ng oras. Ewan ko pa may mga pamilyang nagsisiesta, nagsisiesta, ano po ba yun? Yung pagkakain ng tanghali, magsisiesta, uh, iidlip, magnanap, merong gano'n, nasanay sa gano'n eh. Pero alam nyo po, may pamilyang wala nun. Talaga pong pati yung kumain ay isisingit lang. Dahil napaka-busy ng buhay nila. Hindi ko po sinasabi na nagayahin natin yung mga masisipag. Huwag tayong magsiesta. Hindi po. Pero pinakikita ko lang po rito Iba-iba ang paraan natin ng paggamit ng oras. Kaya dahil iba-iba tayo ng paraan ng paggamit ng oras, iba-iba rin tayo ng magiging resulta on how we manage our time. Narinig niyo na po ba yung word na the tyranny of time? Alam niyo po ba yung tyrant? Yung word na tyrant yung tyrant ay cruel, oppressive ruler. Yung ibang mga tao, kinukonsider nila ang time bilang a tyrant. Yung bang oppressive, a ruler that is cruel. Kaya yung iba ayaw na gumising. No? Paggising sa umaga, tumunog yung alarm clock. Nako po, eto na naman. Babango na. ang hirap tumayo. Para bang kalaban, parang isang malupit na na ruler ang oras para gumising at para gamitin. To refer to time as tyrant ascribes to time the capability of acting instead of recognizing it as a measurement. Instead that instead of looking at time as something to be grateful, we look at it as a tyrant na pinaparusahan tayo. Minsan nga gusto natin, bakit pa ba hindi pa gumabi? Bakit pa ba hindi pa tumakbo ang oras ng matulin? Lalo na kung nasa trabaho ka. Mahirap ang trabaho. Gusto mo matapos na yung 8 hours eh. Because you are looking at the clock, the time, as a tyrant, as an opp oppressive ruler. Apo. Minsan, yung sa sobrang dami ng trabaho dapat mo pang gawin, within the time available, you look at the time as a tyrant. Amen po ba mga kapatid? Yan. Ito po yung pang, pang uh, letter F. Ito po, letter F, ewan ko kung narinig nyo yun na yung uh, ano tawag dyan? Uh, statement na yan. Time is money. Time is money. Alam niyo po mga kapatid, dito po sa Canada, bawat trabaho, bawat oras, iba-ibang sweldo. Meron pong sumusweldo ng minimum wage. Ang minimum wage yung yata rito, $12 na yata, $12 per hour. So, kung meron kang trabaho, pagpasok mo pa lang sa trabaho, bawat oras mo doon, pera. Po. Meron pong sumusweldo ng $20 an hour. O, ba diba? Ang ganda na, 20, ah, uh, 20. Pag medyo maganda-ganda, merong sumasahod ng $50 an hour. Meron pong $70 an hour. Depende po sa company. Depende po sa degree ng pinag-aralan. Depende po sa posisyon. Kaya, ayan, at least alam nyo yung mga swelduhan dito sa Canada. Kaya kung sumusweldo ka po ng, let's say, sumasahod ka ng $20 an hour sa loob ng 8 oras mo, 20 times 8, o yun po, 160. Tama ba? 160 a day. Times mo yung 160 sa 10 days, di 1,600 yon 10 days pa lang yun. Eh, di ba, uh, ang 15 days eh, ang, ano eh, ang bi-weekly, o 14 days. So maaaring sumahod ng 1,800 to 1,900 bi-weekly. Sa loob ng isang buwan, eh, let's say, sumasahod ng almost $3,000 a month. Tapos i-convert natin sa peso. Wow, ang laki. Sumasahod pala ng $3,000 dollars uh, times, times 38. Ang laki. <laughs> Di ba? Parang ang laki. Niwa? Ang problema, yung bayarin dito. Ganito. so Anyway, time is money. Balik tayo doon sa pinag-aaralan natin. Time is money. But, I would like to tell you this. Time is not money. Time is not even a commodity. It is not going anywhere. It cannot be sped up or slowed down. It cannot be bought or bartered. Pwede ba nating pagpalitin ang ating oras? No. Pwede ba nating ipunin ang ating oras? No. It is not a ravaging force of evil or an inscrutable judge or an omnip, omniscient healer. It is as the dictionary defines it the period during which action or process continues. Katulad ng buhangin doon sa hourglass, so are the days of our lives. Time is not money. Bagamat yung oras mo'y pwedeng tumbasan ng oras. Po? Pwedeng tumbasan ng oras dahil ipinagtrabaho mo. Pero tandaan po ninyo, eh hindi naman palibasa, ano ta, eh paano kung hindi ka pumasok, hindi ka naman babayaran, kung hindi ka papasok, eh hindi po ba? So time is not money. It is not even a commodity that you can barter. Kaya mali yung statement na yan. Letter G, I'm just killing time. Eh, So, ano ginagawa, ano ginagawa mo? Ano, nagpapatay lang ng oras. So, maraming gano'n. Di po ba? Nagpapatay ng oras. Ngayon, anong ibig sabihin ng statement na yan? Ano pong, ano po ang inyong pananaw dyan? I'm just killing time. Ang mali dyan, you cannot kill time. You cannot kill time. You only waste it. Time cannot be killed, only wasted. Yan ang reality. Kaya huwag mo sasabihin, nagpapatay lang ako ng oras. Hindi ka nagpapatay ng oras noon. Ang damang salita ay, nagwawaldas ka ng oras. nag ka ng oras. Kasi ang reality, habang wala kang ginagawa, hindi naman patay ang oras eh. You cannot stop the clock, di ba pa boxing? Boxing. Tapos eh, uh, napatumba yung kalaban. Ano pong unang gagawin? Papatay ng clock. Papatay ng clock. O kaya basketball, di ba? Basketball. Tapos eh, pangit ang boxing. Baka hindi, hindi yata ganun. Hindi ko masyadong alam ang rule. Pero sa basketball, di diba ba? Pag sumiyot na yung kalaban, ano gagawin ng iba? O rather, pag ginagahabol na ng oras, ilang minuto na lang, ipa-foul. Para ano? Para patayin yung oras. So basically, tumigil yung oras. Dun sa game na yon. So because that game allows to kill the time. Or to post the time. Game lang yon. Pero sa buhay ho natin, we cannot kill the time we can only waste it. Kaya ikaw kapatid, kung sa oras na ito, sinasabi mong pinatay mo ang oras, no, hindi patay yan. Nakakasaya pa rin yan. Tumatakbo pa rin yan. At sa mga panahon na iniisip mong pinatay mo ang oras, na ang, realid, ang realidad, inaaksaya mo lang ito. Amen? Now, let us go to let us go to some quotations about time. Yeah, may puntahan po natin. Ilang quotations po ito about time. Yan. Yeah. So ano-ano po ito? Number one, Yan. Yeah. A man ordinarily has time to do all the things he really wants to do. Yan. Yeah. That is a quotation. A man ordinarily has time to do all the things he really wants to do. Mga kapatid, hindi ko po sinasabing Uh, principle ito that we need to apply but this is just a famous quotations tama naman po yan a man ordinarily has a time to do all the things he really wants to do o, susunod 21st century dwellers have more time saving devices and less time than any other people in history tama di po ba? Tayo ro po, yung 21st century people. Napakarami po nating uh, time-saving devices. Pero sa kabila nun, wala pa rin tayong oras. Meron tayong washing machine, dapat hindi na tayo hirap maglaba. Meron tayong rice cooker, hindi na tayo hirap magluto. Meron tayong mga mga gas-gas o gas electric o gas stove, hindi na tayo magsisibak. Ng kahoy para gamiting panluto. We have these time-saving devices. And yet, tayo ay walang oras kumpara sa mga unang tao noong unang panahon. Tama hindi po ba? So ano pa ang isa? Time wasted thinking up excuses. Ano po? Time wasted thinking up excuses would be better spent avoiding the need for them. So, quotations naman po yung kayo na umintindi. Ayaw ko nang explain yan. Susunod, so, time is what we want the most and what we use the worst. Tama, di ba, ba? Parang dila daw po yan eh. Kung ano yung ginagamit sa pagpupuri, siya rin naman ginagamit sa pag-alipusta. Yun daw pong tinitingnan natin yung pinakamahalaga, pero yun naman daw ang ating winawaldas. No. 'Yung nag-aakala oras ay importante, importante pero bakit naman winawaldas natin 'to sa walang kabuluhan. Kung ito'y mahalaga, eh pahalagahan talaga, hindi po ba? Ironic, ano, pero 'yan po ang realidad. The only person who saves time is the one who spends it wisely. In reality, we we, we cannot spend time. Or rather, we cannot save time. Di po ba? Nobody can save time. Pero binabanggit po rito, binibigyan ng reiteration, if you really want to save it, though you cannot, then spend it wisely. Yan, di ba? It is not the days in your life, but the life in your days that counts. Tandaan po ninyo, it is not the days in your life, but the life in your days that counts. Misan po, may narinig tayong kataga. Ano ba naman yan? Tanda-tanda na, walang pinagkatandaan. Ganon, di po ba? Ano pong ibig sabihin? Lumipas lang ang buhay, bumilang ng edad, and yet, hindi nagamit yung edad para sa kanyang kapakinabangan. It is not the days, but your life in your days that counts. Time is like money, you can only spend it once. Yan. So, yan po yung mga kasabihan. Ayan. So, however, uh, unlike money, you cannot save it so that it can be spent later. Unlike money, we all have the same amount of it. Yan, pera eh. Hindi tayo pare-parehas ng dami. Meron eh. Sa pera, meron ako, wala kayo. Meron kayo, wala ako. Hindi tayo pare-parehas na may pera minsan. Pero ang panahon hindi katulad ng pera. Eh pare-parehas tayong meron nito. Pare-parehas ang amount natin ng oras. Kay mayaman, kay mahirap, kay matanda, kay bata, kay may pinag-aralan o wala, pare-parehas lang tayo. Pare-parehas na uh, sabi nga everyday day no? Meron tayong 86,400 new seconds 1,440 new minutes And 24 hours are given to us every day We will spend the entire amount Walang pwedeng isave Kailangang ubusin ngayon, parang pera lang din yan eh. Halimbawa, di ba, may nagsabi, bibigyan kita ng isang milyon. Ubusin mo sa isang araw, wala kang ititira. Anong mga bibilihin mo? So, ganun din po yon. It is like time, you have 86,400 seconds. What will you do with that 86,400,000 seconds? So, if you would ask people at the end of their lives, if they would have done anything differently, if they had to do over again, sabi po, most people would say yes. Kung tatanungin mo raw ang tao, sa dulong bahagi ng buhay nila, kung meron silang gustong baguhin, kung may pagkakataon pa sila na baguhin, at simulan uli, meron ba silang babaguhin? And most people sasabihin daw yes. Why? Sapagkat may mga bagay tayong pinagsisisihan na sana hindi natin doon ginamit ang ating oras. Amen po ba mga kapatid? Sabi nga po, if you followed up and asked them to give you an example, most people would change something having to do with how they spent their time. Babaguhin nila ang mga bagay minsan na may kinalaman tungkol sa relationship. Paano nila ginamit yung Oras nila sa trabaho sa halip na sa asawa. Sa trabaho sa halip na sa kanilang mga anak. Sa trabaho sa halip na sa relationship. Yung pag-abroad, inubos yung panahon sa abroad. Tapos eh pagbalik, matatanda na silang mag-asawa. Hindi nila na ma-enjoy. Umalis siya, elementary pa lang yung mga anak niya. Pagbalik niya, high school na. Pag alis niya uli, pagbalik niya, may asawa na, nagkasawa na yung mga anak, may apo na siya. Hindi bali yun eh, apo yun eh. Okay lang, normal yung magka-apo ka kahit nasa abroad ka eh. Pero yung magkaroon ka uli ng anak na nasa abroad ka, <laughs> yun ang problema. Hindi po ba nagulat ka pag uwi mo, may bagong anak si bisis mo, tapos sa si anak mo yan, <laughs> eh dalawang taong ka na sa Saudi. Hindi po ba? Uh, nagbibiro lang naman ako. Pero, time is like money, you can only spend it once. So, the time to consider our use of time, however, is not the end of our life, but at the beginning. So, ano pong ibig sabihin nito? Ang consideration po, mga kapatid, ay gamitin natin ang ating oras, hindi doon sa dulong bahagi na, kundi ngayon kaya yung mga bagay na gusto mong gawin, mga kapatid, na iniisip mong gagawin sa retirement mo. Wala kang ano noon, wala kang kasiguruhan. Gawin mo na ngayon. Kaysa hintayin mo yung panahon na magre ka para gawin yon, baka hindi mo na magawa yon. Kaya, yung ibang mga tao sabi maglilingkod ako sa Panginoon, pag-retired na ako. nako po mga kapatid, ang paglilingkod sa Panginoon, hindi kailangang wala ka ng ibang trabaho para gawin yon. Si Pastor L. Capillar nga ho, nagwo-work pa ngayon at the same time, pastor eh. No. May mga epektibong mga lingkod ng Diyos na nakapaglilingkod sa Panginoon at the same time, tinutupad nila yung responsibilidad nila sa kanilang pamilya. Pero ang dami ko pong kilalang pastor, full-time daw, wala naman nagagawa. Push-up lang ng push-up, bisikleta lang ng bisikleta. Tapos sabihin, ministeryo, pagod na pagod sa ministeryo. Naku naman. Is that the proper use of time? Samantala, maigi pa yung maghanap buhay na lang para hindi pa bigat sa simbahan. Yung mga pastor na bisikleta lang ng bisikleta, maigi pa mag, magtrabaho na lang kayo sa outside para yung pamimisikleta nyo kumikita o kayo mag-YouTube na lang kayo. No? Kesa kung ano-ano pinagagagawang sayang yung oras, nakatulong pa sa simbahan, nakatulong sa pamilya, hindi pa naging pabigat. Diba may mga ganong mga pastor? Nakikita ko po yung mga pastor dito sa Canada. Push-up ng push-up at kung ano pinagagagawa. di po ba? Sayang yung oras. Diba? <laughs> Susunod. If we want our lives to count for Christ, if we want to accomplish our task, if we want to make a significant contribution to the kingdom of God, we must learn to manage our time. Ayan, so ngayon po pupunta na tayo sa ating pag-aaral. Introduction pa lang yan. Ayan. so puntahan na po natin. How is time managed achieve Ayan. Maaring hindi ko po tumatapos. Utuloy natin bukas. Ano po? <laughs> Kasi wala na rin ako oras. Ito <laughs> na Pambira ka, Pastor Will. Tituturo ka ng time management tapos sasabihin mo wala ka ng oras. No, no hindi po. We are just dividing our time. Tandaan po niyo pagdating po ng 8:20, 8:30, kailangan na po natin matapos kasi yung aking pong panganay ko sa school. Part 'yon ng aking paghati-hati ng oras. Alam niyo po kayo ng umaga, maputol ko kayo, ho. No? Gumising po ako ng 4:30. Gusto gusto ko pong ipakita do sa mga nanonood ng YouTube channel ko yung aking araw, kung anong oras nagsisimula. Kaya iniisip ko, kunin yung camera itapat sa sa mukha ko habang naghihila mo sa mga ginagawa yun na bago habang nagluluto, nagpe-prepare para ipakita. Kaso naunahan ako ng hiya kasi <laughs> pagising ko po kanina, sama ng itsura <laughs> Pinatay ko uli yung camera, tinigil ko. Pero mga kapatid, kumusta tayo? If we are going to document, pumili na kayo ng isang magandang araw, then document nyo ito. Tingnan niyo ano naging productivity ng isang buong araw. Kumusta kaya? How do we manage our time? Sa araw, gusto ko pong idokumento yung buong maghapon ko eh. Tapos ilagay ko po sa YouTube channel. na po? O, anong ginagawa ni Pastor Ruel sa buong maghapon? O ano pong ginagawa mo sa buong maghapon? So, di ba maganda? Para pagdating na araw, matanda ka na, panoorin mo na lang. O, tingnan mo yung video, panoorin mo. Oh, nagawa ko pala to, ganito, ganyan. O, kaya maganda yung meron ngayong video camera, may cellphone, nakakapag-document. So, para lang naman sa inyo yun. Kung ayaw yung i-post di, okay lang naman yun. Now, let us go. How is time management achieved? A. True time management involves the management of the person. The problem is not with time. The problem is with people. Ulitin ko. Mga kapatid, ang problema ay hindi ang oras kasi ang oras 24 hours naman 'yan hindi 'yan nagbabago araw-araw. Ang problema ay ang tao. Sabi nga po all management seminars ultimately end up dealing with individual. Dealing with people. Lahat po ng management seminars I'm not talking only about money, but management per se. How to manage the business, how to manage uh, the household, how to be a good father, how to be a good mother, how to manage the family. All management seminars ultimately end up dealing with individual. Para mapatino mo ang relasyon mo sa asawa mo, ano pong dapat? Proper management. It deals with the individual in order to deal with time, it also needs proper management. Tandaan po ninyo, the clock stays the same. It is no respecter of persons. The minute hands move relentlessly on, non-stop. Ngayon, yung relo mo, pag nawala ng baterya, Titigil nga yan pero yung relo ng kapitbahay mo patuloy na umiikot ang relo ng mundo patuloy na umiikot ang araw ay patuloy na umiikot So it is what the individual does with this time that makes the most So kung anong ginagawa ng individual ito sa kanyang oras ito ang mahalaga Ito ang importante So time management is the final analysis really gets down to what? To managing yourself. Time management is managing yourself. So kaya ang pag-aaral na ito mga kapatid importante hindi lang sa mga pastor. Paano ba minamanage ng pastor yung kanyang oras? Sabi nila, ako ng magpastor kasi kailangan mo i-manage yung pamilya mo. I-manage mo yung simbahan. Kung 100 ang miyembro mo, kailangan lahat yan. I-manage mo. Pero bakit merong 1,000 ang miyembro na ma-manage? Meron 50 lang ang miyembro, sakit ng ulo. 50 lang, nag-split pa. Bakit it is not about managing time? It is about managing yourself. Bakit si pastor, sa libo miyembro niya, nagagawa pa rin niya Nahatiin yung kanyang oras sa sa mga miyembro ito. Pero bakit mayroong pastor? Labil lima lang yung miyembro. Hindi pa mabigyan ng oras. Kasi it is not about the time. Itong pandemic na ito, sabi niyo, naku, pandemic na ito. Wala tayong nagawa. Walang oras, wala. Mga kapatid, napakarami ang oras na yung pandemic eh. Kasi wala nga magawa eh. At dahil walang magawa, hindi ba ito yung panahon para umisip ng magagawa? Natutuwa ako maraming mga pastor na nakahanap ng gagawin. Yung iba nakahanap ng panahon para magtanim. Yung iba nakahanap ng panahon para mag-push up. Yung iba nakahanap ng panahon para magbisikleta. Yung iba nakahanap ng panahon para magjogging. Wala akong problema ron kung yun talaga yung gusto mo eh. Pero nakakita po ako ng pastor at marami ako nakitang pastor na nakahanap ng panahon para gamitin ang Facebook, para gamitin ang social media, para gamitin sa pangangaral ng Ibanghelyo. Nakakatuwa sila. Yung inaano ko po na si Pastor Ernie Angustia kahapon pinanood ko eh. Aba 100, 150 na yata yung nanonood sa kanya daily. Can you imagine? No, labas yon sa kongregasyong kanyang pinaglilingkuran pero merong mahigit isang daan na nanonood sa kanya. Ang tanong, bakit hindi ito magawa ng iba? Katwiran, I don't have time. Pero sa push-up, meron. Sa biking, meron. Kung sa saan saan nakakarating eh. Hindi po ba? Hindi ko po, hindi ko po tinataas yun, dahil inaanak ko yun. No po? Po. Kung inaano ko yun, pa-biking-biking -biking lang din yun, sasabihin ko rin yun dito. Pero, yung inaano ko pang isa, doon po sa sa Calgary, ni e Raymond, araw-araw din po yun. Tinig ng pag-ibig. Nakakatuwa po kasi na nakikita nyo yung mga ganitong mga manggagawa sa sinasabing panahon ng pandemya sa panahong walang panahon ay nakakuha ng panahon para sa paglabas sa boundary ng kanyang pinaglilingkurang simbahan para abutin at makapangaral sa mas malawak na audience through the social media. Wala po akong pinatatamaan. Wala. General statement ito eh. Pag nagpangalan na po ako, yun, magalit po kayo sa akin. Pinangalanan ko si ganito, si ganun. Wala ako. Pero yun ang importante Yung papaano Time management in the, in the final analysis Really gets down To managing yourself Amen There are no Magic formulas That a person can put Into operation That will eliminate the need Of for change And the willingness to work To see those changes takes place wala. Wala pong magic formula. <coughs> In fact, kahit po pare-parehas ang oras natin, magkakaiba po tayo ng paraan ng paggamit dito. Sabi nga, people want di a diet where they can eat all that they want. Yan po ang tao eh. Ang mga tao gumagawa ng paraan para mapagkasya niya ang lahat ng bagay sa panahong gusto niya. Kaya nga, uso ngayon yung Boodle Fight, Smorgasbord, kasi gusto nating makain ang lahat ng bagay sa isang kainan. Sa isang kainan, andun lahat nakalatag. Andun ang pamutat, andun ang ulam, andun ang kanin, andun ang dessert, andun na lahat. Kaya gusto natin ang buffet eh. Minsan, Ganun din tayo sa oras natin eh. Gusto natin pagkasyahin lahat sa sa oras natin na gusto. Ang tanong, is that the proper use of time? They want a method of housework that doesn't require discipline and work. They want a formula for personal success that does not require a personality change. Yan ang gusto ng mga tao eh. Quick fix. Madalian. Pwede ka ba namang makatapos ng pag-aaral nang hindi ka nag-aaral? Pwede ka ba namang umasenso na lang nang hindi ka nagtrabaho? Hindi po po pwede yun. And that is time management. How can we achieve that? By realizing these principles. Amen? Now, bukas na po, bukas. Pag-aaralan po natin, what is God's relationship to time management? Pag-usapan na po natin, anong relasyon ng Diyos sa time management? Bukas po ito natin ipaglilingkod. Amen? So, ayan. Part 2 po tayo bukas ng time management. Saglit po tayo tumungo, tayo po'y manalangin. Ama namin Diyos na makapangyarihan, maraming marami pong salamat sa iyo. Sa umaga pong ito at uh, dalangin po namin ay patuloy na pagpapala, pagkakaloob sa amin ng oras. Alam po namin Panginoon, ikaw rin naman ang magsasabi na time's up. Ikaw rin naman ang magsasabi na that's it, it's enough. Kaya habang nabubuhay kami, tulungan mo kami na magamit namin ng aming oras ayon sa gusto mo. Magamit namin ng oras ng kapakipakinabang, hindi lang para sa aming mga sarili kundi para sa iba, lalo tigit sa simbahang itinalaga mo para sa amin na aming paglingkuran. Pinupuri ka namin, Panginoon, ibinabalik sa iyo ang lahat ng karangalan. Salamat po sa araw na ito. Ayong praying, O Lord, sa aking mga kapatid na nasa karamdaman, kilala mo po silang lahat. Alam mo po ang kanilang mga pinagdadaanan, alam mo ang kanilang sitwasyon. Ang mga karamdamang ito na nagpapahirap, Panginoon, ay amin pong inilalapit sa iyo dala ng aming awa at habag sa mga kapatid na ito. Subalit, ikaw ang nakakaalam ng lahat katulad po ng aming pinag-aralan kahapon. Ikaw po, Panginoon, ang manggagamot at ikaw ang may katadhanaan maging ng mga thorn in the flesh na meron kami. Alam po namin, ikaw naman din ang magbibigay ng kalakasan at ng biyaya para amin itong mapagtagumpayan. Sa iyo po ang lahat ng papuri sa pangalan ng Panginoong Yesus. Ito po ang aming samo at ang aming dalangin. Amen and Amen. Good morning everyone. Magandang araw po mga kapatid. At magbabasa lang po ako ng mabilisan sa atin pong mga comments at sa mga nakasama natin ngayong umaga. Good morning kapatid na Criselda Cuevas, ate Miriam Galvan, magandang araw po. Ate Paz de la Cruz, ate LV Pascal. Patuloy po natin isama si prayer si Ate LB Pascal. Ano po, sana po ay patuloy siyang samahan ng Panginoon sa kanyang ah, karamdaman. Kuya Eric maines Ati Marilyn Silang, magandang gabi po sa inyo. Kapatid na Elizabeth Aginaldo magandang gabi po. Kay Ai Advincula, Ai, magandang umaga dyan sa Amerika. Ati Merly Toledo, magandang araw po. Kay Kumaring Ami Santos ng Kalookan, magandang umaga. Ah, magandang gabi uh, kapatid na Maribeth Eusebio, V, si Maricar, si Marjorie, pagpalaing kayong lahat ng Panginoon, mga anak ni Ate Nene Enriquez. Ang patuloy na mambiyaya ng Panginoon ang patuloy ninyong maranasan. Ganon din kay Ati Evelyn Cameros, magandang umaga, ah, magandang gabi po sa inyo. Kay Tita Mayra Paredes Libertino at mga kapatiran natin sa Aristocrat. Pagpalain po kayo ng Panginoon, Ati Ruby, kay Mamay, kay Brother Dong, Kay Brother Eddie uh, Santos, kay Ati Stella Sarmiento, magandang umaga po sa inyo, pagpalaim po kayo ng Panginoon. Kay Ati Yoli at uh, kay Kuya Boyet, kay Rubin, pagpalaim po kayo ng Panginoon. Kay Ati Nilda Ampong, magandang araw po. Kay Ati Elizabeth Sanchez, kay Pastor Ernie Angustia, magandang araw Pastor. Kay ate Dalia Mendoza, kay Ati Sinaida Cusenas, magandang araw po sa inyo. Uh, kay Ate Cording. Ate Cording Ligaspi, magandang araw sa iyo. Alam niyo napansin ko yung mga nanonood sa akin yung hindi nanonood kay Pastor Ernie. Kaya ayo, magandang araw po. Total umaga po naman yung kay Pastor Ernie. Panoorin niyo po. Mamaya po, konte pagkatapos po natin si Pastor Raymond makatumpag. Ah, uh, panoorin niyo rin po. Ayan, si Ate Telly Hernandez, patuloy din po natin siyang ipanalangin. Ate Telly, pagpalain po kayo ng Panginoon. Si Ate Lorna Limuaco from Australia, pagpalaim po kayo ng Panginoon. Kuya Larry Montillano from Imus. Hazel and Eric Pacifico from Mexico, Tijuana, Mexico. Uh, si Kuya Reynaldo Alcantara from uh, Bulacan, pagpalaim po kayo ng Panginoon. Nanay Belen Ulaes ng Bayan Luma. Si Ati Ros Cecilia from Anabu. Ganon din po si Nanay Felisa Celia from the United States na alam ko po lagi nanonood sa atin. Si Ate Vanji Magnaye, magandang araw po sa inyo. Uh, from uh, sama si Vanji. Ano o uh, Lumil? Uh, kapatid na ni Sarinas, magandang araw po sa inyo. Pagpalain kayo ng Panginoon. Uh, kapatid na Noel Andamo, magandang araw po. Marjorie and Daryl Almasar, pagpalain kayo ng Panginoon mga kapatid. Si Joy Lapid. Joy, alam ko si Joy ay taga-Karisa to dati sa Tansa. Ewan kung ngayon kung nasaan na to si Joy. Ganon din po kay Ati Marie Cruz, good morning po sa inyo At kay Kuya Manix, ganon din po kay Mary Joy Alcedo Kakdak Magandang araw po sa inyo, pagpalain kayo ng Panginoon Kapatid na Esther Ulanyo from Doha, Qatar Nanay Carolina Bukiran from Silang, Cavite Magandang araw po, Ati Cora Dolor Kapatid na Connie Salmurin, magandang araw sa inyo Agnes at Randy Kausaren from Yorkton, Saskatchewan Canada, uh, kapatid na Lani Tulagan, magandang araw sa inyo Atenella Ramos from Los Angeles, California Ang aking inaanak na si Risa uh, Angustia, magandang araw sa inyo Pagpalaan kayo ng Panginoon Kuya Emil Serrano from Doha, Qatar Magandang araw po Kapatid na Meryl Cornejo from formerly, nasa Malaysia siya ngayon, nasa Pilipinas na po Ate Maria Puno Escupin, magandang araw po Kuya David Manipol, Ate Ellen at Kuya Monching Gonzales, pagpalain po kayo ng Panginoon. Ate Delia and Kuya Ban Magkawas, magandang araw po sa inyo. Si Melissa at si Rendel Pasahol, Ayan, pagpalain kayo ng Panginoon at ang inyong sambahayan, maging sinanay at si tatay mo, Melissa, pagpalain po kayo ng Panginoon. Ganon din po kay uh, Ati Ate Esther Ulanyo from Doha, Qatar, pagpalain kayo ng Panginoon. Kapatid na Christy Mendoza Reyes, magpalaim po kayo ng Panginoon. Ate Paz Mendoza, magandang araw po. Ayan. Kuya Henry de la Cruz at Ate Jane de la Cruz, pagpalain po kayo ng Panginoon. Nanay Felisa Reyes, Kuya Alvin at Ate Virgie Darapisa from Liduc, Alberta, magpalaim kayo ng Panginoon. Pastor Benjamin Vey Velasquez, magandang, umaga, magandang gabi po sa inyo, Pastor. Ate Ana Elong Santarin, magandang araw po sa inyo. At kapatid na Rosa Rodriguez. Yan. So si Ate Rosa Rodriguez ngayon ko lang po yata na inyong nakita ang inyong pangalan. Patuloy po kayong pagpalain ng Panginoon. Salamat po sa patuloy ninyong panonood sa Tinig ng Pag-asa. Pagpaumanhin na po yung mga hindi ko po na na banggit ang mga pangalan. Alam ko po na ah uh, lagi po kayong nakasubaybay. So, pwede po kayong mag-comment. Yung iba pong comment, binabasa ko naman po kahit na tapos na po yung ating programa. Kung meron po kayong prayer request, paki jot down nyo lang po sa comment. Akin po yung ipinapanalangin, mga kapatid. Magtiwala po kayo na ang Diyos ay patuloy na tumutugon. At uh, maraming maraming marami pong salamat. Magkita po tayo uli bukas. Maganda po yung ating topic ng pinag-aaralan na ito. Bukas po, tutuloy natin. So, again, ito po ang inyong lingkod, si Pastor Ruel Camia para po sa Tinig ng Pag-asa. God bless everyone.